nagraragsaka apapabanan pagigigusak na palaos nga ragsak nalawa ang kanan apagbat batuka tuy lunglong ko day tuy sub-sub ko naapkan uneg nat nabanglo adami ng gana batot tengana nalawa ang kanal naglawlaw tilenda nalawa ang kanal napagtigtigusak pagpaupawak nang bigbigan nutirabi ikandag mamayata nalawa ang kanal hindi pagiretswa Ninong Ronald Helasha, hi! Sir Roger Julie Pascual, Sir Joel Dante Salvacion Santos Ninong Aline Ulep, Ninong Rolando Hello to Sir Joel Dante Salvacion Santos Ma'am Christina Valence, ayan, hi! Di pagkasarakan dalawa ang kanal apag din tinamagan dahil di sikreto kukwak lang apupukong at tapay dyan lawa paset na tilaon dalawa ang kanal apag din tigusak magpaupawak ng runang bibigat nutirabi ingat mamayata dalawa ang kanal hindi pagdiretswa dalawa ang kanal ang pagtigtigusak pagpaubawak ng runano bigbigat nutirabi ingat mamayata dalawa ang kanal hindi pagdiretswa dalawa ang kanal hindi pagdiretswa Okay, tikan may agasawa ako nanda. Oo. Tay maulawak Mildred ken Ay, tay agasawa. Yes, ayan, sa balipay nga sonata para kadatayo aming gagayam kay kakabsat. Yes, mga idols, ragragsaklata. Yes, Sir Joel Dante Salvacion Santos, ragragsaklata. And balse patapog mga ka-idol coming from Mama Juma Rose. Ayan, hello po. Ninang Armin Tunong Anjada. Hi. International Juga Girls. Sikantay kapintasan ka naglabasit kay tanupang kitay mo anahitan sinukat ang pinaugida buok mo anakulayan pintas nga aglaplapusanan di dagas nahan nga nilagay mo di kay isagsaganaan Hanat atay makibibiyang duwisot di pangragsaka uray pa'y amin ket kagyat na yun sang ulikot pa ekstensyonaw angin kumaisarnek mo kuman talagay mo alipliputang kay isuti ng aklon kaniyang hindi bardang isip kapailang ay maulawak sa Mildred jagmeten matarusan tiktik ngay mo analimen Mildred kunak nutay ka den ng asawang tin ka ipatbate at dalawag kan di kapaila amarmarne Hi Ma'am Mars Lopez Madam Denise Pascua Ninong Rebecca Season hi Ninang Jenny Pantalion Ay maulawag sa Mildred Jagmet den mataros ang tigtig na imo analibe Mildred
kabak na nga, nila at napagpalpala ilangan 24 oras kang online, puro selfie karga na ta timeline. Kasano nga tamet tay pamilyang, di pa'y pulo sa mapagserbihan. Kasala nga ruden iti umubram, balang kantis ka tupay lang. Parang kuwat ka pa'y oras mo, at tanangin day tabiyag mo. Maat ano no nang isip kudil mo, when no narasay takit kiday mo. Di napatek may sat lakay mo, kay nangaklangyan kan si bubuo. Papudawim day tapuso, day tapinta sa napudno. Papudawim day tapusong, day tapintas hanapudno. Yes, ayan, dito ti maulawak Mildred. Ayan, ti asawa na nga ni Boyet. Ayan, sige, sala-sala lahat na mga idols. Ibang buyek na pekla, ababaero, tirain na uray payno, imabalyo. Awan bilyen na alang uray sino, basta nalaglaws kay nagpalda, sige manso. Certified a chick boy, limang boyen, patulan na uray aliyan, itsura na. Na minsan nga aldaw na muki, di bakit na. Gaadda sa bali ang kakikibin na. Ay mang kuyen na alakan, agararagken aglemengka, di bakit mo sarsarakin na ka.
makita mayatigin ni binyu adwa inuldi ken katkatawa anyan anang sakit itinak na takwatan na di may gaya bakit nga ina pagpipyara isupay lae itin na pagisuksukata narigat kaya nubabaero di maasawa Ma'am Mayra Eugenio, ayan, salsala tayo. Nina Mary Santiago. hello to Sir Luga Paz Yes, Ninong Henry Alcon, happy watching. and also to Ma'am Susan Alejo Agnew family dito sa Singapore. Ayan. Madam Janice Pascual. Tsakidi namat pati Taadot na labing amang perperde Tsak nga rin nagtagtagari Tapnun malabdan itiriri Ngem di tsak di namnama Mismo nga matap di nakakita Mayatikin ni binyu adwa Hinuldi ken katkatawa Aniyan anang sakit itinak na takwatan Na di pa'y gaya bakit yain na pagpipyara Isupay lae itiin na pangisuksukatan Narigat kaya nung babaero di maasawa One more time! Aniyan anang sakit itinak na takwatan Na di pa'y gaya bakit nga ina pagpipyara Isupay lae itiin na pangisuksukatan Narigat ka